Hmm. Samira Lala, big love shout out Samira. Thank you so much Samira. Samira, Is are you there? Are you there sis? How are you? Ayan. Thank you so much Lalabs Samira. Big love shout out Lalabs. Thank you so much. Like done. Thank you. Thank you. Thank you Lalab. Thank you. Thank you so much. Thank you so much Samira Lalabs. Secret Diary, miglab shout out. Miss Magayon, miglab shout out guwapa. Ayan, thank you so much po. Secret po Diary, miglab shout out po sir. Ayan. Thank you so much. Miss Magayon, miglab shout out guwapa. Ayan. Thank you po. Ay. Kawag-wag pa kasi bago akong ligo eh. Nakalugay ako. Wala kang kalaban sa LSA. Bakit? Lot silent ba? Meron. Si Barista naka-LS. Anong araw ba kasi ngayon? Baka mga busy yan kasi naka-silent eh. Siguro di ako nakasub sa kanya. Naka-LS siya. Nakita ko nga 11 yung tao niya. Kanina pa ata naka-LS yun. Ayan, Samira nagbaba ng bahay. Samira Lalabs, thank you so much. 5 million daw sa love shout out. Okay. Mati na. Paru-paru G. Lorski, tamsak padikit please. Ayan. Nag-love shout out Lorski Lalabs. Ayan, thank you so much. Lablabin natin si Lorski Malalabs. Ayan, magdablaban po tayo. Ay ate, huwag ka magsalita dyan. Ay, burahin mo yan. Laniski, oy. Huwag ka dyan, Lalabs, oy. Delete mo yan, oy. Magtingin ka, huwag ka magtanong. Bundis daw ako. Pasaway. Ninang ka. Padikit please from Lorski. Ayan. Loko, I'm very proud. Malang yan ang buong mundo, Shuhada. At i-check mo playlist ko. Naggumawa ka na ng playlist, i-play na kita. Nilagay mo na ba lahat?
Marunong ka na pala eh. Sige, play na kita. Mag-silent ka na, Lani. Hindi naman nandiyan na sa'yo yung laptop. Mag-silent ka lang, punta ka lang sa YouTube Studio, mag-direct ka dun. I-click mo lang dun yung yung live. Direct na yun, direct. Ba't kita na braso mo, ha? Nakaano ako, oh. Hayaan mo na yan. Hayaan mo na yan. Hindi ko alam ate saan yung premiere. Nandyan sa baba. Kailangan pala gumawa ka na rin ng premiere mo, Lani. Tamsakdan, good morning host, patambay saglit, Janet Channel. Ayan. Salamat Janet Lalas, pasiksi ka ha. Subong kita kay kuya. Hindi na nga ako siksi ha, matawa na nga daw ako, sabi niya eh. Samira, yan nagawa ng bahay si Samira. 6 million in lang similang shout out. 6 million, thank you so much. Kumusta naman ang pistachio Laniski? Madami kayong customer? Ayan, 7 million daw similang shout out. 7 million, thank you so much. Namiss kita ate. Ayan. Tom Cruise, Paul Pakalimbang, nag-live shoutout Tom Cruise. Ayan, nandiyan pala si Tom Cruise. Namiss din kita Lalabs Laniski. Paul Pakalimbang, ayan, may jacket ka na Tom Cruise. Secret Pod Diary. Ah, Secret Pod pala to. Samira is still here Lalabs. Punta muna tayo kay Samira, siya ang unang pumasok. So, di ka po sunod Secret Diary. Jomar Onyati Tamsakdan host. Ayan. Thank you so much Jomar, lalaling love shoutout. Mga friends, padikit balikan ko agad kayo. Ayan. From Laniski Vlog. Yan pala vlog po yung nakapin si Samira. Siya kasi unang pumasok. Lablabin natin sila ni Ski mga lalabs. Ayan, Bicola ng Oragon, Champion Nash. Nagalab shoutout Lalab Champion Nash. Thank you so much Lalab Champion Nash. Kailan ka ba magbabakasyon, Lani? Hanggang siya sa Binyag. Sa Binyag daw. Lilia Kahulaw, nagalab shoutout Madam Lilia. Ayan, may jacket ka na po. Lilia Kahulaw, thumbs up. Ayan, Lalabs, Lilia Lalabs. Thank you so much. Ayan, may jacket ka na po. Abangers. Ayan. Good morning. Ayan, Abangers. Ayan, Lalabs, Jing TV. Open ko lang, Lalabs. Ayan, thank you so much Jing TV channel, mag-love shout out. Abangers TV, ayan. Namsak, Aywa, Laniski Vlog, ayan. Pakilabs naman po sa aking premiere. Ayan, may premiere ka pala. Hindi kasi ako ilang araw ba akong hindi ako nag-ilis. Natamad ako. Pakilabas naman po. Sige Lalabs. Good morning ay. Ayan, Abangers. Jing TV chat. Sige Lalabs, ibaba natin yan. Nandyan pa ba si Samira? Ate, saan na yung premiere kanina? Nakita ko na ngayon, di ko na mahanap. Aling premiere ba? Gagawa ka ba ng premiere? Samira Pulpa. Yan, sige baba natin yan Lalab Jing. Yung premiere mo. Magawa ka na ba ng premiere, Lani? Mag-ano ka na, mag-silent ka na ha?
I-play ko yung video muna, ilagay mo sa lahat sa playlist. Sabi na siya. Hindi pa nga siya naka 1K. Sagot ko na nga yung ano niya, WH, para pag gumawa ako. Sige mamaya. Pagkita na niya kami pakinggan. Saka na, ano ka ba? Paturjak po from Abangers. Ayan. Gusto mong turjakin, Abangers? Madalas may premier po si Jing, ibababa ko po yung bahay niya, patamsak naman ako. Patamsak naman ako lalab sa premier ni Jing. Ayan po mga lalads. Ano daw? Yung pakimkim daw, sabi niya. Balikan ko mga mamaya, may gagawin sa sige lang lalabs, iba ko na lang yung bahay mo. Laniski daw, pabalikan mo si Samira. Yung lalab Laniski. Dan sa'yo lalabs, pin kita maya maya ha. Maaga pa naman pala. Medyo maaga ako ngayon nagilis ha. Minsan late. Laniski sis, be back please. Ayan. Lalabs, balikan mo si ano lalabs. Si Samira. Patamsak naman ako mga lalabs sa premier ni Jing TV channel. Ayan, binaba ko po yung bahay niya mga lalabs. Maraming salamat po. Patamsak naman ako mga lalabs. Hihintayin mo lang makikimkim pag nanalo ako sa loto ha. Ilan ba mananalo sa loto, Laniski? Ayan, patamsak naman ako Lani, lalabs. Kay Jing, ayan. Kanyang premiere. I'll give you extra banana 1, Samira. Lani, may didikit ako sa'yo 4 na may bago kong gawa. Lani, may 4 akong bago. Dikit ko sa'yo yun ha. Hindi ko pa sana dinidikit. Gusto ko kasi malaman mo eh. Lani, may bago akong gawa dahil 4. Ayan Samira, I'm here in your house. White peonies growing in my garden. Ayan. Samira, I give you extra banana. Isang number lang nanalo haha. Isang number lang? Ilan ba dapat? Going TV channel. Jeng. Boy Duwag, dan pulpak sa'yo ma'am. Boy Duwag, nag-love shoutout. Ayun, may jacket ka na. Ayan, salamat lalabs. Jeng yan lalab, Jeng. Sige magbakas ka dyan lalabs. May ginagawa lang sa saglit pero nagsusukli yan. Lalabs, magbakas ka lang dyan na galing ka sa akin. No one give back. That's what I'm saying, back please. Aywa, ikaw na. Ate, daming account. Ayan, sige na lang Ski, balikan mo daw si Samira nakapin. Dan sa'yo. No problem, Samira, they will return it to you lalab. Just be patient. Ayan. Ayan, I give you 1, Samira. Extra banana. Jackpot 5 number pag 3 or 4 numbers meron din panalo. Isa lang yung panalo mo. Malay mo sa susunod, makuha mo na lahat. Samira, dating dikit na ako dati pa. Ayan. Samira, this one, Laniski already connected long time ago. Ayan. Boy Duwag, mag-love shout out. No problem, Samira. I'll give you 2 extra banana, okay? Another one is coming. Ayan. Thank you, ma'am. Ayan, thank you din lalans. Another one, Samira.
Wait lang Lani, didikit ko sa'yo yung 4 Lani ha. 4 pa lang kasi nagagawa, dapat 10 to eh. Ginagawa mo na ba yung pinapagawa ko? Anong ginagawa mo? Ha? Kailan mo magagawa yun? Suwada. New upload ma'am. Ayan, from Boy Duwag. Ano ba to Boy Duwag main channel mo to? OTW Samira. Si Jessie pala to. Malaking ilog sa gitna ng kabundukan. Wow. Ayan Samira, another banana. Thank you host. Lang tapusin ko lang muna to si Samira. Nandiyan pa ba si ano? Si Pod Diary. Ikaw sunod Lani ha. Sinong dumikit kay ano? Kay Jeng TV channel. Patamsak naman ako sa premiere niya mga lalabs. Ayan Lani, si Kilala patamsak sa premiere. Dapat mag silent ka na Lani para may ano ako, may ipi-play pa ako sa'yo madagdag kahit mga 2 hours lang yan. I-silent mo lang, matulog ka. Naka-open lang yung laptop mo. Magtamsak lang sila sa'yo, di yan siya mag-stay, magtamsak lang. Basta may pumasok sa silent mo, counted na yan. Ayan. Ayan Samira, I give you 2 extra banana. Samira 2 extra banana. Secret food diary, nandito pa ba si secret food? Wala na, hindi mo siya nagawa ng bahay. Lorski, nandito ka pa ba Lorski? Secret food diary, wala na. Yes, nandito ka pa, ikaw yan di ba? Ikaw, batiin ko nga. May premiere ka pala. Samira dan pulpak sa white peonies mo. Ayan. Samira, kindly return to Boy Duwag. Already connected to you. Ayan, nasa bahay mo po ako. Secret diary. Meron ka pong premiere. Patamsak din pa ako sa premiere ni Jing mga lalab yung binaba kong bahay kanina. Secret food diary. Ayan. Short video from Boy Duwag. Lablabin natin mga lalabs. Mga lalab, patamsak din pa ako sa binababa kong bahay yung kay Jing, yung premiere niya po. Dan na po ako kay Jane. Ayan. Salamat po. Mga nalang, patamsak naman po yun ang kapin sa premiere ni Secret Food Diary. Patamsak naman po ako. May premiere siya mga lalabs. Ayan, patamsak po ako mga lalabs. Patamsak ako sa premiere mo, Tom Cruise. Ay, Tom Cruise, yes, Tom Cruise. Patamsak mga lalabs. Ayan yung nakapin po. Patamsak ako mga lalabs. Tamsak ko sa harang from Lady Girl channel. Ayan. Lady Girl, mag-live shoutout lalabs. Lady Girl, thank you so much. Morning sa lahat dyan. Ayan. From Lady Girl. Morning lalabs. Ayan, bigyan po kita ng 2 extra banana Tom Cruise. Dati man tayong dikit. Ito po, dikit ko sa'yo.
Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin. Sunod-sunod po natin, kayo pong ipipin ko. Ayan. Laniski, huwag kang umalis ha. Nandyan ka pa ba? Ayan si Lady Girl, nagbaba ng bahay. Ayan, dalawa ang extra banana po sa'yo. Ano, Tom Cruise. Joe TV Kuray. Good morning, host. May love shout out, lalabs. Joe TV. Ayan, may jacket ka na, lalabs. Thank you. Ayan, pangalawang banana sa'yo, Tom Cruise. Aray ko yung leg ko, sakit. Thank you. Ayan. Tishi Vlogs, mag-love shout out, thumbs up down. Ayan. Harangos, thank you so much, Lalab Laniski. Kasunod ko kay Tom Cruise ha, diyan ka lang muna. Dikit ko sa'yo yung 4 lani ha. Salamat sa iyong paharang, Lala. Ayan, Tom Cruise. May harang. Jeng tamsak dan sa premiere mo from Laniski Vlog. Ayan. Joe TV Kuray, mag-love shoutout ng guba ng bahay. Nakamin ka ba, Joe TV? Ayan, 9 million last mag-love shoutout. Tishi Vlogs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Tishi, lablabig natin mga lalas. Patamsak po ako sa nakapin sa premiere niya mga lalas. Patamsak din po ako kay Jing sa premiere niya mga lalabs. Ayun yung binaba kong bahay. Meron po siyang premiere. Boy Duwag. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Boy Duwag. Lablab din po natin si Boy Duwag mga lalabs. Ay, ang haba ng harang mo, Tom Cruise. 1 minute. Boy Duwag. Ayan, nagbaba ng bahay. Mga nalapalablad pa ako sa mga binababa ni Nightbot. Ayan si Brochito Channel. Dami sa nakapin. Ayan, Tom Cruise. Pasakulan na lang po si Joe TV Kuray. Kuray. Bala na. Basta na sabi ko. Dami sa nakapin. Ayan. Pasakulan na lang lalabs. Food Diary. Si Joe TV Kuray. Dan na po sa'yo. Joe TV Kuray dan pulpak sa premiere mo, loads from Lady Girl Channel. Ayan. Ayan, salamat lalabs. Ayaw matapos yung ano niya, harang. Lady Girl dan from Joe TV. Ayan. Yan, Lady Girl. On the way si Joe TV. Yun yung binababa ni Nightbot po si Mission TV. Ayan. Palablab din pa ako mga lalab. Mission TV. Ayan, binababa po ni Nightbot. Ayan, pangalawang dikit ko po sa'yo. Secret Diary. Tapos na yung harang. Laniski, tasan yung bahay mo? Baba mo yung bahay mo, Laniski.
Sige, okay lang Laniski, walang kita ipin. Ibigit ko na lang sa'yo yung 4 na bago. Ayan. Pero na lang ipin ko yung may premiere. Si Jane. Dito ko sa bahay mo Laniski lalabs. Dan sa'yo Lady Girl from Joe TV. Ayan. Ayan Joe TV. Lady Girl dyan, dyan na si Joe TV sa'yo. Palablab naman ako mga lalabs na ng kapin sa premiere niya mga lalabs. Maraming salamat. Patamsak po sa premiere ni Jing na kapin. Joe TV Kuray. Ayan. Thank you so much lalabs. Laniski na sa bahay mo ako. Michael Jordan, may love shout out. Kalimbang na po. Sino ba si Michael Jordan? Jacketan ko pa ba yan siya? Ayan Michael Jordan, may jacket ka na. Thank you so much Michael Jordan. Sino ba si Michael Jordan? Tamsak support lalabs. Ninja Phil lalabs, may love shout out. Ayan si Barista Philly po yan. Laniski, nandito ko sa bahay mo lalabs ha. Jing TV channel dan pulpak sa premiere mo sis. Yan sige lalabs, magbakas ka lang dyan, magsuklian siya. May ginagawa lang saglit siya. Laniski, nasa bahay mo ako, nandito ka pa ba lalabs? May harang na agad. Thank you Lods Joe TV Kuray. In Laniski, on the way yung 4 sa'yo lalabs. Laniski Pilipinas Love TV. Ayan, may love shoutout lalabs. Laniski, nandito ka pa ba? Yan, pinapanood ko para dikit na dikit hindi siya masayang. Thank you Lods. Michael Jordan, meron ka ng jacket lalabs. Yan, pinapanood ko Laniski para dikit na dikit siya. Okay na yan, dikit na yan sa'yo. Pilipinas Love, ayan nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalab. Justin Bieber, pulpak kalimbang. Sino ba si Justin? Justin Bieber, thank you so much. Aray na nga yung pa ako. Pilipinas Love TV, done to you my friend. Ayan, jacketan natin yan si Justin Bieber. Ayan, may jacket ka na lalabs. Patamsak naman pa ako sa nakapin. Sa akin din yan. Ayan, salamat po, salamat po. Salamat po, Secret Food Diary. Maraming salamat po. Salamat. Laniski, nandito ka pa ba Laniski?
Dalawang dikit sa'yo, Laniski. Nandito ka pa ba? DJ Torres Remix. Tom Jones, Pulpak Kalimbang. Ayan, thank you so much, Tom Jones. Sa'yo din po ba yan, sa'yo din po ba yan? Food Diary, sa'yo din po. Yan, Lanis, kinasabay mo ko ulilalas. May bakas dyan si ano. Laniski vlog done to you from JTV Koray. Laniski, pabalikan mo si lalabs. Si JTV dan na sa'yo, Laniski. Salamat. Laniski, pabalikan na lang, lalabs. Yan, Laniski, dikit na to sa'yo, lalabs. Manuel Pasos, Boa Noite. Ayan. Mag-love shoutout, lalabs. Leonardo DiCarpio, Pulpak Kalimbang. Ayan. Salamat po si ano po rin ata ito sa Secret Diary. Ayan. Thank you so much po, Secret Diary. Maraming salamat po. Joy Koray, Joe TV Koray. Ayan ang baba ng bahay. Mobile Sounds. Leonardo DiCarpio, thank you so much. This is the mix of DJ Torres. Get ready to party together with Southern Lady Mix DJs. Sige, marami pa akong iayuda sa'yo, ha. Hakot lang. Ayan. Ayan, salamat po. Ibigyan din kita. Secret Food Diary.
Yun ni Rogers, pulpak kalimbang. Ayan, salamat po. Kay ano pa rin ata to? Kay Secret Pod. Andito na po ako sa bahay mo. Walang may harang. Salamat po, salamat. Odon, Miguel Love shoutout lalas. Miguel Love shoutout host. Ayan. Odon Lala, Miguel Love shoutout. Morning po host. Good morning sa'yo lalas. Salamat. JoTV ko rin. Huwag kang umalis lalabs JoTV ha. Bigyan din kita ng ayuda. Stay ka muna dyan. Ayan. Patamsak po. May premiere ka ba? Tambay muna tayo dito guys. Relax muna tayo. Ayan. Odon on the way si JoTV. Ayan. New video lang host. Ayan, nandito ako sa bahay mo. Tambay muna ikaw. Salamat po host. Ayan. Malaki na rin pala yung bahay mo. Dito po ako sa bahay mo ulit, Secret Diary. Itamsa ko na lang to sa premiere. Ayan. Ayan, tinamsak ko sa premiere mo po, Secret Pod, thank you po, thank you din po sa'yo. Ayan. Odon dan to from JoTV. Laniski vlog dan dikit po. And Laniski, pasuklian yung mga dumikit sa'yo. Magbakas ka lang dyan, Odon. Nagsusuklian, kumain lang. Kumain lang si Laniski. Hi everyone from J-Dog. Ayan. J-Dog, Miguel Love shout out. J-Dog in the house. Ayan. Thank you so much, J-Dog. Hindi pa matatapos yung po? Ha? Bakit? J-Dog, hi everyone. Ayan, thank you so much. Sa Ilog Pasig ba to Parang sa Marikina to, di ba? Odon. Thanks Odon from JoTV. Ayan. Mga dan na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Nagtamsak na po kayo sa nakapin. Kay Jeng. Guada pumakat Marco Lalab, Miguel Love shout out. Marco Agustin Lalab, thank you so much. In Lalab, salamat. JoTV ko rin nagawa ng bahay. Tamsak ulit Odon. Ayan, 8 million daw sa Miguel Love shout out.
Dikit ko po uli ito sa'yo, Secret Food Diary. Tamsa ko na lang sa Premiere. Ayan, dikit. Malaki na pala bahay mo. J-Dog, ayan, dikit po ako. Ayan, from Odon. Papanglima sa'yo, Secret Food. Panglima po ito. Jing TV channel, tamsak dan panibagong dikit dan. Ayan. Marco Lalab, maraming salamat. Lalab, maraming salamat. Nandyan pa ba si Lorski? Si Janet nandyan. Si Abangers wala na. Baba ka ng bahay mo, Joe TV, J-Dog, Joe TV Corredan from Marco Agustin. J-Dog, party dan to you, my friend. Ayan. Joe TV, sino ba si Joe TV? Montilla Boys. Ay, ay, ay. Yan, 5 million dollars, may love shoutout. 5 million, thank you so much. Manuel Pasos, ayan ang baba ng bahay, si Manuel. Lamlabin natin si Manuel, mga lalas. Manuel Pasos, ayan nagbaba ng bahay, labalabin natin. Moonlight of comments po, ayan. Maghanap ka lalabs ng hindi mayroon siyang video na hindi naman naka-off comments. Doon ka na lang siguro mag-comments para malaman niya na pumasok ka sa bahay niya. Ganis kisuklan mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Dinikit ko pa lang sa'yo, dalawa. Joe TV Koray, ayan. Pilar Pila Pilpul Pakalimbang na po, Yahoo. Ayan. Ayan, salamat po Pilar Pila Pila. Ano pa to? Si Food Diary to, alam ko. Ayan. Ayan, thank you so much Pilar. Pilar Lalabs. Gusto mo bang nyakitin ko pa yan o wag na? Perdon. Wag naman sana. Bakit? Anong nangyari? Nakabalik na ako. Kusina ni Maels Lalabs. Kusina Lalab ni Galab, shoutout sa'yo. Ayan. Matutulog ka na o kararating mo lang. Ayan, Odon. Nagawa ng bay si Odon. Dikit ko to sa isang banana. Odon? Ito, dikit ko to sa'yo. May harang ka. Dikit ko to sa'yo, Odon, ha?
katapos mo lang bang kumain? Odon Demetria Junior Vlog Tamsak, 2 dikit po from Marco Agustin. Bambol Rocco Yahoo Pulpak Kalimbang. Salamat po, Sir Food Diary, thank you so much. Inlablabin natin yan siya mga lalas, marami siyang alagad. Dan na ba kayo mga lalabs? Odon Dan po, thank you po from Laniski Vlog. Yanipin nga natin siya. Si Food Diary. Kumain lang bibingka ha. Oh, salamat, sarap naman yan. Masarap yan. Masarap yan lalabs, oy. Raquel Manakop ng Galabi, shout out lalabs Raquel, ayan. Watching from Batangas, ayan. Lalabs, salamat. Laniski, ayan, nagbaba ng bahay si Laniski. Tara mga idol from Buyduwag. Kusina ni Maels Dan sa premiere mo, ayan. Elizabeth Ramsey, yun puro mga artista yung mga ano niya, alagad. Ganda ng pangalan eh. Mga lalas, palablab naman ako sa ibababa kong bahay. Meron po siyang premiere. Yan, patamsak naman ako mga lalabs sa premiere po ni Secret Food Diary. Ayan, patamsak po ako mga lalabs. Joe TV. Ayan, Raquel Dan from Joe TV. Jing OTW from Raquel. Ayan, ibakas nyo menu mga lalabs from kusina ni Maels. Meron ka bang lalabs ano? Sir Maels, may premiere ka ba? Patamsak naman ako mga lalabs. Joe TV OTW from Raquel. Yan, dikit ko po ulit sa iyo, ano, Secret Food. Ikalimbang ko lang sa ano, sa premiere. Mami Raquel from Joe TV. Ayan, Joe TV ko rin nagbawa ng by premiere ko lalabs. Sige, tamsakan natin yan. Yan, digat ko po ulit ito sa iyo, ano, Secret Food Diary. Mga lalabs yung binaba kong bahay, patamsak naman po sa premiere. Secret Food Diary, yan binaba kong bahay. Din lang kay ano po, Jing TV channel. Dito ko lalabs Sir Maels. Tamsakan natin to. May creamy. Ano ba to? Mapapakain ka talaga sa ginataang gulay eh. Sarap yan, ginataan with malunggay. PM.
Ayan na ano, Sir Miles, kalimbangin natin, sakin ko yan. Ayan. Bakit ba? Dikit naman kita, bakit nagpupula ba? Nagpupula ka, bakit? Matagal naman tayong dikit na eh. Nagpula ka na naman ngayon. Southern Laker Mix DJ. Nanakil mamakop. Hindi ka na makadikit, magbawas ka. Ganun ba yun? Hindi, matagal na tayong dikit. Maglinis siguro ko ng ano ko, no, ng main. Natamad kasi. Southern Laker Mix DJ. Ha ha ha. Nagtamsak na ako sa'yo. Tinikit ko uli, nagdikit naman eh. Nag ano sa uli, ano na siya, nag kulay itim na. Naka-red ka pero yung ano, yung bell mo naka ano siya, nakakalimbang. May saltik to si Tatang, si Lolo. Ano namang ginawa niya? DJ Donuts. Yan 7 million house. Oh, pero babalik din yan sa pula, haha. Ay, ambot, oy. Pero nakadikit ako sa'yo. Matagal na akong dikit sa'yo. Ito si Tatang. Siguro kailangan kong maglinis, di ba? Tatamad pa kasi ako. PH, Lalabs, Mega Love shout out. PH Striker, Mega Love shout out. Host, ayan. Kumusta Lalabs, PH? From Mikasha Cuisine, ayan. And thank you so much Lalabs. From Mikasha Cuisine. PH Striker, thank you, salamat Lalabs. Galing ka kay Mikasha. Puntahan daw kita, host. Sige, sige, sige. Patamsak naman ako sa nakapin dito lang nood Pinkies. Ayan. Yan, thank you. Doon daw sa nagbubulong na host. Sabihin mo sa kanya, ano siya, umayos siya, pasasabugin ko siya. Hindi na siya nagpapakita sa LS niya, nagtatago siya eh. Parang nga ako, ayan. Ito ko sa bahay mo, ano, gusto mo nang harangan kita dyan? Kusina ni Miles Lalabs. Jessica Su, tinapakan ang mukha ni BBM at Inday Sara. May saltik yan si Taba eh. Lovers all, Mega Love shout out, morning host. May saltik yung tabatri na yan eh. Now you are eating? Wala, walang laman oh. Joe TV Korea, ayan ang banang bahay, Joe TV. Si Jojo the Farmers. Yung tamsak lalab sa iyong ano, Joe TV, sa iyong premiere. Lovers all lalab. Mega Love shout out. Ayan. Joe TV. Dito ko sa bahay mo, Joe TV ha. Thanks host.
Sa premier mo tamsak na lang. Bigyan kita ng 2 extra ha. Jukore. Harang. Ayan, salamat. Jojo the Farmer. Ayan. Ito ko sa bahay mo lalabs ha. Ilocana, Pangasinan. Good night, host. Sige lalabs, matulog ka na. Ibaba ko na lang yung bahay mo. Hindi ka pa nadikit. 2 pa lang nadikit ko sa'yo eh. Mamaya na lang. Sige na, tamsakan mo lang ako. Ilocana. Matulog ka na. Marco Agustin Raquel Manakop dan second dikit po from Marco. Ayan. Balikan mo po Raquel Manakop. Si Marco. Good night, host. Ayan. Thank you, lalabs. Salamat ulit, host. Ito ko sa bahay mo, Jojo. 96. 4 na lang pala. Host, tulog na. How come, brother Chip? Kailis ko lang para tulogin mo na ako. Asawa ni Barita Tamsak, support lalab, salamat. Thank you, ate. Ayan, dikit ko sa'yo to, Jojo. 4 na lang pala. Mag-8, ka na. Sabihin na kita ng 4. Thank you, ate. Ayan. Ayan, brother Cheat. Big love shout out. Brother Cheat. How are you, brother Cheat? Laniski dan from Lovers All. Ayan, Laniski. Dan na pala sa'yo si Lovers All. Balikan mo na lang manalalas bago ka umalis. Ayan si Raquel. Ito uli ako sa bahay mo, Jojo. 4 na lang. Yung 3 na lang sa'yo, Jojo. Mag-ano ka na, 800. Nandito na ako sa bahay mo. Raquel Dan from Lovers. Oh, Petty Striker. Ayan. Thank you, lalab. Thank you. Dikit na dati sa nakapin, host. Tamsak dan. Ayan, sige, Petty Striker. Huwag kang umalis ha. Biyang kita mamaya, wait lang. Brother Cheat. Ayan, from Duty Bicoray. Oo, Nightboot Dan from Lovers All. Ayan. Ayan, thank you so much. Ayan, isa na lang sa'yo, Jojo, isa na lang. Ito pa, last. Lalabs Nilmar, may love shout out. Lalabs Nilmar, harang host. Ayan. Thank you so much, Lalabs. Salamat. Ayan, Jojo. Ano ka na, 800. Ayan, dikit ko na to ulit sa'yo. Ayan, Jojo, grade 8 ka na. Ayan, Jojo, tingnan mo yung bahay mo. Tamsik, salamat, lalabs. Odon and Joe TV, we are family now. Ayan. Brother Chit, dating dikit na po from Lovers All. Chelsea Story, tamsak, harang. Ayan. Lalab, salamat sa iyong paharang. Ayan, Jojo, ka na, grade 8. Huwag sanang malagas, nagdagan mo na lang, lalabs. Jojo, ala, Maui. Sumuksok ka na naman dyan. Ayan, Jojo the Farmer, good morning sa lahat. Big love shout out. Host everyone, patamsa upcoming live. Chelsea Story. And may siya, Bro Chito channel dan to you. Ayan. Brother Chit, dan na po si po. And patamsakan nating upcoming LS ni Chelsea Story. Kain host from Chef Errol. Ayan, lalab, salamat. Isubo mo na lang ako. Marco, dating dikit. Ayan. Sana hindi malagas, host. Hindi yan.
Dagdagan mo na lang, mang banana ka pa dyan. Hindi yan yung dinidikit ko na naman yung legit. Okay lang lalab, Ship Errol. Kumain ka na, Ship Errol. Ayan. Malaki nung naglalab, shoutout lalas. Brother Chip. Dito pa si Brother Chip. Tamsakan po natin yung nakapin po upcoming LS Pony Chell Story. Ayan. Laki ng bahay niya. Natiman tayong dikit, madam. Tamsakan ko na lang to. Patamsak po nakapin mga lalabs. Tambay lang host, masama pakiramdam sinisip yun. Hirap huminga sa gabi. Na like ka na lang may sakit Nilmar. Nasuburan ka na at kakabanana mo. Alan dating dikit from Lovers All. Ayan. Lovers All na baba ng bahay. Ship Chell Story dan sa premiere mo pabalik, salamat from Ship Errol. Ayan. Chelsea Story lalabs. Pabalikan na lang po si Chef Errol. Dan na sa'yo lalab, maraming salamat. Maui, what are you doing? Ha? Stubborn? Dan sa nakapin from Duty Victory. Ayan. Ayan, Madam Chell Story. Pabalikan na lang po yung mga dumikit sa'yo. Ayan si Joe TV. Dan na rin po sa'yo. Si Chef Errol po dan din po sa'yo. Salamat. Hindi na ako nakakapag-misdahos. Lahat kami sinisipon. Hawa-hawa na. Ayan. Mag-vitamins ka lalams. Ayan. JTV Cory. Shout out from Chef Errol Karumay. Ayan. Love all from Joe TV. Ayan. Ulan init kasi dito. Ayan. Ano na ba ngayon? Mainit ata sa Pinas ngayon eh. Uuwi ako mga first week ng July na siguro ako sa Pinas. Inshallah. Ayan. Excited na si host. Nilmar shout out from Ship Errol. Ayan. Oh, malapit na, isang buwan na lang. Kasi magbi-birthday pala yung aking papa sa July 3. Yung aking daddy, aking papa, my father. Pakidalaw naman mga kapatid. Patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalams. Ayan po si Chell Story. Ayan, dikit ko po ito sa'yo, Madam Chell Story. Extra banana. Nandito pa ba si Peachy Striker? Nandito ka pa ba? Umalis na ata siya. Tapos na kanina pansa nakapin. Ayan. Chelsea Story, Madam pa. Suklian po yung dumikit po sa'yo. Salamat po. Ayan. Sino pa may premiere dyan? Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink now, igit everywhere. Maui, what are you doing? Igit everywhere. Ba't like kang nakabuntot sa akin? Anong meron? Everywhere. Tuba, tuba. Chelsea Story, and pal, suklan na lang po, Madam, yung mga dumikit po sa'yo. Ship Errol, may galab shout out. Ayan. Ship Errol, may galab shout out from Alan Aquino. Ayan. Thank you so much. Mga lalab, patamsak naman ako sa ibababa kong bahay. Meron siyang premiere mga lalabs. Tamsak din po ako.
Ayan si Jing po may premiere. Patamsak na lang mga lalab. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw jud ka. Chef Errol dan na from Duty Bakery. Chef Errol noted po, salamat. Ayan. Duty binagbaba ng bahay. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, Mga nalapatamsak din pa ako sa upcoming premiere ni Amazing Liz. Ayan. Yung binababa ko po mga bahay, mga nalapatamsak naman po ako. Salamat. And the Amazing Liz. Southern Later Mix DJs. Maui. How you doing, Maui? Alex Tampul Vlog Tamsak. Ayan, lalab migalab shout out. Alex Tampul. Lalabs, thank you so much. Alex Tampul Vlog. Dan na kayo mga lalabs na nakapin. Lipat naman tayo. Joe TV. Nandyan pa ba si ano? Si Tishi, nandyan pa ba? Si Boy Duwag ba nandyan pa? Wala na. Wala na kayong lahat. Si alisan na sila. Marco Agustin, nandito ka pa ba, Marco? Bicola ng Oragon, shout out. Ayan. Ayan, salamat. Ako yan si Bicola ng Oragon. Bicola ng Oragon. Alan Aquino, meron kang premier lalabs. Diyan ba si Alan Aquino? Alan Aquino, punta kay Alan Aquino. Manay Bicol, Miguel Love, shout out. Nagpunta ako sa LS mo nung isang araw, busy ka naman, oy. Busy ka sa Intramuros. Panay ano ka picture. Manay Bicol, ayan. Thanks Chef from UTV. Alex Tampol, shout out. Ayan. Alex Tampol daw, shout out from Chef Errol. Ayan. Manay Bicol, shout out. Pasyal ka naman sa bahay ko. Ayan. Papasyalan ka yan, Chef Errol. No worries. Ayan, punta ako sa bahay mo. And what, how to make spider head waiter watermelon by Chef Errol. Wow, galing. Galing naman. Para tong ano, Halloween. Hello po, Chef Errol OTW. Ayan. Hello po, Chef OTW from Manay Bicol. Ayan. Galing naman ni Chef Errol mag-design ng ano, ng backwings. Maui, what do you want?
Lagi kang nakadikit sa akin. Anong meron ako ngayon? Anong meron? Lagi kang nakadikit. Anong meron ako nang nang? Mami G Dan from UTV Korea. Lalab, thank you so much. Thank you sa pagdikit kay Mami G. Alex Tampol, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lalabin natin si Alex, mga lalabs. Alex Tampol, where are you now? Anong araw ba ngayon? Monday. Alex Tampol, ayan. Boss Alan Dan, sa manok mo kinatay ko na. Pero nandito ako sa bahay mo uli. Chef Errol. DJ Dolets Remix. Galing mo palang Chef Errol. Gumawa ng Kalimbangin ko nga to. Yung kinalimbag kita, Chef Errol. Chef Errol, salamat from Alan Aquino. Boss Alan, pag nawala manok mo, wag ka na punta ka bilang bahay maghanap. Kinatay ko na. Kinatay na daw, Alan Lalams. Yung manok mo chicken, ayan, ang daming anak. Masarap yan pang sigang. Sarap yan, pang ba yun? Tinola. Yung native masarap. Jessica So, tinapakan ang mukha ni BBM. Sapahin ko yan eh. Pit Striker, ay nagawa ng bahay. Chef Errol and UTV Korea OTW from Alex. Mga napatamsak naman po ko sa binamamang bahay. Ayan, premiere po ni Jing. Basta disco sa barangay. Martilia Mobile Sounds. Pato Naked DJs. Madam Ara, may love shoutout po. Madam Ara, may love shoutout. Ayan, labin natin si Madam Ara, mga lalabs. Patamsak naman pa ako sa sa premiere ni Jing, mga lalabs. Ayan din sa Amazing List. Coming LS. Chef Errol Karumay, may love shoutout from Ara and Elos Vlogs. Ayan, Chef Karumay, may love shoutout daw.
from Madam Ara. Wait, striker, nandito ka pa ba? Nandito ko sa bahay mo, ship. Ano pala? Alan Aquino extra banana. Ayan. Dikit ko to sa'yo, lalabs, extra banana. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Yan, dikit ko to sa'yo, may harang ka, Alan Aquino. Punta tayo kay Petty Striker. Nandito pa ba? Petty Striker. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw. Ship Errol Dan post from Manay Bicol. Ayan. Ayan, Ship Errol Dan na sa'yo si Manay. Manay Bicol, pasuklian na lang. Layo sa sakit pero bukol sa higit. Layo sa sakit pero bukol sa higit. Brief check. Ju TV Koray. Ayan, nagbaba ng bahay. Ju TV. Tuba, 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 tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, Walang tao ngayon, Nasaan na yung mga tao? tuba, tuba, siya tagtuba, oh. Maui. Shuhada. What do you want? Manay Bicol, OTW. Ayan. From Chef Errol. Ayan. Pag nasa probinsya ka talaga, ang ganda ng manok. Native na native. Madam Ara. Yan si Madam Ara, nagbaba ng kanyang kamay. Lablabin natin. Ma'am Ara, may galab shout out. Ayan. From UTV. Ayan, maraming salamat. Lisungson. Lalap, may galab shout out, Lisungson. How are you, Lisungson? Petty Striker, nandito ko sa bahay mo, Lisungson, UTV, may galab shout out. Ayan. From Ara and Elos Vlogs. Thank you so much. Tadadan, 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 tadadan. Namanay Bicol Dan, may bakas from Chef Errol. Ayan. Ayan, Manay, dan na po sa'yo si Chef. Ayan, Petty Striker 80. Ito ko sa bahay mo. Welcome. Os pwede ka pag pangayo ka music mo gamitin ko sa LS ko. Ayan. May siya, lalabs. Meron din siyang meron siyang CPR. Gusto mo ba yan? Yung kiri-kiri, pagdating sa kiri-kiri, CPR siya. Minumute ko lang. Gusto mo ba yan, chef? Kaya yung LS ko hanggang 4 to 5 lang kasi para ma-mute. Kasi pag nag 6 hours to 7 na, hindi na na-mute. Kiniklaim na lahat. Bakit mo ginagamit? Yung maganda Minumute ko lang. Ilan na ba yung ginamit ko nakaraan? Lahat naman meron cut mo na lang. Ayan. Ko na lang mute tapos kaya change music. Change music. Jerry 54, mag-love shout out. Sino ba si Jerry? Jerry,
Jacketan natin si Jerry. Ayan, Petty Striker, nasabay mo ako. Ikaw pala yan, Jojo. Ayan. Yan, nasabay mo ako Ma'am Ara from Joe TV. Ayan. Padalaw sukli agad. Damsak na lang Jojo from Ara. Ayan. Ayan, nagdikit na ako sa'yo. Petty Striker. Baba kayo bahay from Chef Errol. Ayan. Ayan nila magsibaba ng bahay. Ayan. Tapos na po ako sa Ara. Ayan. Oh my god, itong isang harang parang ayaw nang matapos. 10 minutes suhada. Tagal yan eh. Projectionist, Migalab shout out, Macdolf Gore Tusok Hos. Ayan. Ara and Elos dan sa'yo, pasukli na lang may bakas ako. Ayan. Ship from Chef Errol. Ayan. JB Guitar, Migalab shout out, Macdolf, nagbaba ng bahay. Projectionist, tamsak, lalab, salamat sa patamsak. Chef Errol, OTW. Ayan. Bakas lang balik agad din yung upload ng projectionist. Ayan. Macdolf Gore. Ayan, nagbaba ng bahay. Alan Aquino, nagbaba ng bahay si Alan. Petty Striker, nandito ka pa ba? Wala kang dito. Telsin, Migalab shoutout Telsin. Hello. Ayan. Ayan si Madam Chelsea Story TV, may upcoming LS. Please connect from Telzen. Ayan. JB Guitar Tutorial. Ayan, nagbaba ng bahay. Macdolf Gordon from Projectionist. Ayan. Chef Errol Karome, nagbaba ng bahay. Please connect to Telzen, mga lalas. Lorski. Ayan si Lorski, padikit kay Lorski. Lorski OTW sa'yo from Chef Errol. Ayan. Lablabin natin si Lorski, mga lalabs. Nangati. Please connect from Telzen. Ayan, lalabs. Pakonect natin yan si Telzen. Ayan, nagbawa ng bahay. Telzen. Lablabin natin si Telzen, mga lalabs. 8 million daos ng love shoutout. Nandito ka pa ba, Petty Striker? Magparamdam ka kung nandito ka pa or wala na. Ayaw mo ng saging. Wala na ata siya. Nandito ka pa, Jojo? Wala na ata si Jojo. Lovers All, nandito ka pa ba, Lovers All? Wala na rin. Telzen o TW, Chef Errol, nagbaba ng bahay. Jojo the Farmer, nandito ka pa ba? JB Guitar, nagbaba ng bahay. JB. Ayan si JB, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin si JB.
Chef Dan sa spider water mo. Spider water. Spider watermelon. Para Madam Ara. Ayan. Ayan, Chef Dan from Ara and Elos Vlog. Ayan, si ano po, The Amazing List, binababa po ni Nightboot. Palablab din ako mga lalabs. Ayan, Alan Aquino. Juvelia Tamsak. Juvelia lalab, salamat sa patamsak. Thank you so much, Juvelia. Padikit, please. OTW Alan. Nandito pa ba si Lorski? Wala na. Lorski, nandito ka pa ba? Wala na si Lorski. Si Peach Striker, wala na rin. Ayaw niya ng banana. Saan na ba yung bahay mo, ano? Jojo. Hindi ko makita. Gumagalaw ang mata mo. Wala na si Peach Striker. Hindi sumasagot. Ayan, 6 million daw sa love shout out. Alan Aquino, dan sa manok mo para Ara and Elos Vlog. Ayan, lalabs Alan Aquino, dan na sa ano mo, native na chicken. Si Madam Ara. Macdolph, dan from Joe TV. Ayan. Welcome, Chef. Ayan, from Ara and Elos Vlogs. Hello co-host, tamsak sa'yo from B-Boy sa Kilan Blanc. Yan, B-Boy lalab, may love shoutout. B-Boy sa Kilan Blanc. Hello, salamat sa iyong patamsak. Alan Aquino dan sa'yo, ayan. Alan Aquino, pasokli na lang si Ara and Elos Vlog. Dan sa'yo lalabs. Ito, may isa pa akong dikit sa'yo, ano? Joe TV, Jojo. B-Boy sa Kilan Vlog. Ayan. Alan Aquino, pasokli na lang si Ara and Elos Vlog lalabs. Dan sa'yo. Manay alam na. Wag mo na. Hindi nagsusukli yan siya, baka malay mo umihi lang, then kumain. Rog Vlog. Ayan, Rog Vlog daw. Nandyan ba si Rog? Mamaya hintayin mo mga 5 minutes. Parang tuloy, Madam Ara, ginagaya na kita eh. Ganyan din ako pag nagpunta na ako sa LS. Sinashoutout ko ng 5 times pag wala talaga. Alam na. Page Striker pa, ayan, full watch Permanay Biko. Umalis naman ata si PH Striker, hindi siya nag-stay.
B-boy ay nagbaba ng bahay si B-boy. B-boy sa Kilan Blanc. Mobile sound. B-boy sa Kilan. Ano ba yung bahay ni B-boy? 731. Pag kasi pinaulit-ulit mong sinashoutout, alam mo naman nakikita niya yung shoutout mo kasi tumataas naman yan eh. Hindi pinapansin, hindi. Alam na. Alan Akin nila loves. Ayan. Tamsak nakapin dating dikit from Manay Bicol. Ayan. Ayan. Jojo, dikit ka na ba kay Manay Bicol? Kalimbangin mo yan, lalabs. Nag-LS din yan. Malay mo, kumain lang siya. Kumain lang si, Alan. B-boy sa Kilan Vlog dan from Ju TV. Ayan. Ayan, B-boy, pasuklian lang si Ju TV. Ayan, nakapin siya, lalabs. Montilla mobile sound. Manay Bicol. Ashley Rose, big love shout out. Hello po. Ayan. Ashley Lala, big love shout out. Good morning. Thanks, Manay. Ayan. Wala na si Alan. Bye, Alan. Keep parking on. Tusok from Ashley Rose. Pero pag nakita niya yung bakas nyo, Madam Ara, magsuklian siya. Ayan. Big love shout out po from Ashley Rose. +1 sa pin, itanred to na. Ayan. From B-boy, patamsak sa premiere. From Ashley, ayan, may premiere ka, lalabs. Sige, tamsakan natin yan. Padikit please from Jubelia. Thanks, B-boy. Ayan. Sige, Ashley. Yan, isang dikit pa sa'yo. Jo TV na bigyan na kita kanina. Ito. Sa pangdikit sa'yo. Ayan, dikit sa'yo ulit. Jo TV. 800. 4 ka na. Thanks, host. Meron kang tingnan natin. May premiere ka ba, Ashley? Wala. Top number 1 worm song game, Ashley. Ayan. Si Ashley, big bye. Good morning, host. Tamsak dan from Mama Marge. Mama Marge, may love shout out. Nandito ba si Jubelia? Jubelia? Jubelia, nandito ka pa ba? Si Chef Errol ba nandito pa ba? Wala na rin. Mama Marge, may love shout out sa'yo po, Mama Marge. Jubelia, nandito pa ba si Jubelia? Wala na. Dito ko, Ashley Rose, sa bahay mo. RR Remix. Mawi. Shuhada. Di mo bigyan ng pagkain to? Ay ka doon. Bigyan mo. Ayan, Ashley Rose. Dikit ko to sa'yo, lalagsa. Paru-paru, paru-chi. Ayan, Ashley Rose, dikit mo yun. Hello ko, Stansack. Mama Marge, Jubelia, nandito pa ba si Jubelia? Wala na. Ambot man, oy. Wala na si Jubelia. Okay, fine. Mama Marge. Sino pa may baby yung bahay? Si Ashley, baby yung bahay niya. Tingnan natin. Yan, si Mama Marge, may siya, premiere. Si Mama Marge may premiere po. Mama Marge, done to you. Nandito ka pa ba, Ashley?
Yung iba dumadaan lang, di naman nagtatagal. Ayan. Fly high butterfly. Ashley, nandito ka pa ba, Ashley? Butterfly. Tayo kay Ashley. Tamsakan natin si Mama Marge. Meron pala siyang premiere. Ashley, nandito ka pa ba, Ashley? Huwag kang umalis. Ashley? Wala na rin. Maui. Lee Sung-sun, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. JoTV Koreedan, ayan. Tamsakan pala natin JoTV plus 6 ka na bahay mo, 11 ka na, ayan. Biboy, salamat sa ayuda. Ayan, kalimbangin mo si ano. Ayan, thank you so much, Lalab Jo. Si Amazing Liz ba yan? Tinamsakan mo. Thank you so much. Salamat. Ayan, tamsakan natin si Mama Marge. Meron siyang premiere, mga lalabs. Wala na ba si Ashley? Kasi kung wala na si Ashley, palitan na lang natin yung nakapin. Thanks, B-boy, sa ayuda. Ayan. Ayan, wala na si Ashley. Ashley, dito ka pa ba, Ashley? Wala na si Ashley. Mama Marge. Ashley, nandito ka pa ba, Ashley? Kung nandito ka pang magparamdam ka dyan, kung wala ka, punta kay Mama Marge para sa kanyang premiere. Ayan yung nakaping may premiere, mga lalabs. Tamsakan po natin nakaping may premiere. Yan, may premiere po yung nakapin. Lamlabin po natin nakapin may premiere. Madam Ara and Elos Vlog. Wala kang Elos mamaya. Ashley din from Mama Marge. Malis na ata si Ashley. Ayan, Mama Marge. Natin mo na kung dikit. Tamsakan ko na lang to. Cute Driver 754 tamsak. Ayan. Sino ba to si Cute Driver? 59 tamsak. And Lalabs, salamat. Jacketan ko ba to, Lalabs? Ang channel, Dan. Ayan. Lalabs, salamat. Cute Driver. Ano ba to? Ayuda o ano? Channel mo yan. Mama Marge Vlog, Dan, dikit. Tusok sa premiere. Ayan. Ayan, Mama Marge. Tamsak Dan po. Tamsak Dan, Mama Marge. Ayan, tamsak Dan din po si Madam Ara po sa'yo. Salamat. Cute Driver, Lalabs. Ayan, jacket ka na. Driver 60 tamsak. Ayan, salamat, Driver. Ang dami mo namang alagad. Sino ba to si Driver? Makulit ka, mga boy, ay stubborn. Stubborn. Yung pusa ko makulit. Nang gugulo. Lalab, salamat sa iyong padikit. Sa ayuda. JoTV Korea. Ayan, Lalabs. Ayan, Mama Marge.
Dan ako sa'yo Mama Marge. Patamsak naman po sa nakapin. Tamsak 61. Salamat driver, lalads. Salamat. Ayan, ang dami namang alagad ni driver. Sino ba to si driver? Driver, sino baka ikaw? Ano na? Madaw yan, wag mo ibigay yan. Hey. Lalabs. Maels. Matutulog ka na. Paru G. My B-boy 62 thumbs up. Sino ba yun kanina? Ay, si ano ata to? Si B-boy sa kilan. Tingin ko nga siya. Ikaw ata to. Igipin kita. Saan na ba yung ano niya? Yung iba mo yung bahay mo, B-boy. Saan na ba yun? Saan na ba yung link mo? Ayun. Siya to nag-aayod eh. Tamsak sa nakapin dating dikit. Ayan. Hindi pa hahaha. Tamsak naman sa nakapin Kuya Maels. Sir Maels. B-boy driver tamsak 63. Ayan. Salamat. Maraming salamat. Ayan si ano. Lablabin natin. Si B-boys. Salamat lalab sa paayuda. DTS Orkes. Ayan. Salam Aileen. Ayan. Waalaikumsalam. DTS Orkes. Paru G ang bot. Oh, laki na ng bahay ni Manay Bicol. Sana all. Anas official done. Ayan. Manay. Ito ko sa bahay mo, Manay Bicol. Wow. Manay Bicol. Ayan. Intramuros, Port Santiago. Ayan. Manay Bicol. Pasukli po from Ara and Elos Vlog. Tabang mga langit. Tamsak na Mama Marge. Ayan. From kusina ni Maels. Matutulog na yan siya. Alam ko. Dito ko sa bahay mo, Manay. Madam Ara and Elos Vlog. Agoy, Ma'am Ara. Ayan. Jojo ayaw magsukli. Nagsusukli yan. Si Jojo. Ayan. Ayaw nila sa akin, Jojo. Wait lang, wait. Ayaw nila sa'yo, Madam Ara. Harang. Ayan. Ganda pala sa ano. Intramuros, Santiago, Port Santiago. Ayan. Pumpurim. Alma, patamsak, dikit please premiere. Ayan. May premiere ka, Alma. Ayan, tamsakan natin yan. Madami ka na kasi banana host kaya ayaw magsukli. Madami ng alagad. Mobile sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte.
Charin, Jojo. Ayan. 65 tamsak sa'yo ko. Ikot bahay mo 2.75 ngayon. Kalimbang kita. Salamat po Lalabs. Napakabait mo naman. Ayan. Salamat. Inablabin po natin yung nakapin. Si Jojo. Dito ko sa bahay mo Jojo. B-boy pala si B-boy. B-boy eh. Tumunog yung alarm. Sige Jojo, nandito man ako sa bahay mo Lalabs. Bigyan din kita. 33. Pakainin ko na nga si Elo. Buy mo na ho. Sige, mahal na mahal mo si Elo. Ayan. Pakainin mo na at yung aking pusa kumakain din. Oh. Wala tong ginawa kundi kumain. Hindi ko makita bahay ni Ma'am Ara. Ayan, nakamin po yan si Madam Ara. Kahit mag-go-to channel ka po. B-boy, nandito ko sa bahay mo Lalabs. Hindi na ako B-boy, magbakas. Alis ka na Ma'am Ara. 7:33 ka Lalabs, B-boy. Hindi na ako magbakas ha. Ayan. Dikit ko na yun sa'yo. Alis ka na Ma'am Ara. Ayan. Wait lang ha. Tama yan ma'am, wag magbakas. Makakita ni lolo ko. Ayan. Hindi ako nagbakas. Go to channel from Ara. Ayan. And dito ko ulit sa bahay mo, B-boy. Pinanood ko muna. B-boy, pangalawang dikit yon. Ito pangatlo. Opo Jojo, pakainin ko na si doggy ko. Ayan. Yan si doggy niya, si Elo. Tatlong dikit yun sa'yo. B-boy. Almadan dikit sa premier mo. Ayan. Sige po from Jojo. Ayan. Go mo pa nga ako dyan. Ayan B-boy. 7:38 ka na. Sino magdidikit sa akin, binigyan ko 5 idol. Ayan, kung sinong didikit sa nakapin, bibigyan ng 5 mga Lalabs. Mag shoutout lang kayo. Sa nakapin po, ang didikit sa kanya may 5 balik. Ayan. Ayan yung nakapin po. Sinong didikit may 5 sukli. Ayan Jojo, magdikit ka na sa nakapin. Dikit mo yung main mo sa kanya Lalabs. Ayan B-boy, ilan na ba to sa'yo? Nadikit ko sa'yo. Ayan Jojo, B-boy.
7 ano ka na, 40. Bigyan din kita B-boy from Joe. Ayan. Ayan, B-boy, nag 740 ka na, lalabs. Southern Later Mix DJ. Sana ba yun si ano yung may premiere kanina? Si Alma. Nandito pa ba si Alma? Si Alma nandito pa ba? Mag-change lang ako. Ayan. Wow, mag-change. Sana all mag-change. Wala na si Alma. Maui. Inom lang ako ng tubig mga lalabs ha. Wait lang po. Babalik ako. Mag-inom lang tayo ng ano, water. Sandali, Jo, kunin ko isang sipi ko. May 40 doon. Wow. Daming alagad ni B-boy. Mga lalabs, wait lang ha. Mag-ano lang ako. Inom ako ng tubig. Ay, thank you so much, God. Balik tayo. Wait lang, babalik po ako mga lalams. Inom lang ako ng tubig. Pwede, babalik ako ng bakit. Bakit pwede mo gawin yan? Alpha, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Fly high butterfly. Fly high butterfly. Tuba, sige tuba, tuba, Butterfly. tuba, tuba, sige tuba, Fly high tuba, butterfly. tuba, tuba, Ako sige dyan sa tuba, point. tuba, Butterfly. tuba, tuba, sige tuba, tuba. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero
tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, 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 shot tag tuba, oh. Southern Later Mix DJ. Domestic night check. Ayan, John TV Correct. Ika lang, Biboy. Ala pa si host. Nandito na ako. Ayan, inano ka tuloy, Cory. Ano bang ginawa mo, John TV? Bakit ka tinime out ni ano? Ni jacketan ko ba yan, Biboy? Uspang tatlong ayuda ko sa'yo. Ayan. Sige, lalab, salamat, John. Alma Patamsak. And kumakain din pala si Chronic. WTWN mo ko ng 10 ha. Bigyan kita ng 3, Madam Chronic, kasi hindi naman tayo madaming alagad. Bakit nag 7:31 ka, Biboy? Anong nangyari? Nangain si Lolo. Nag-ano ba si Lolo? Nangain. Nangain si Lolo?
Sino magdidikit sa akin dyan? Bigyan ko 10 kasi may paayuda na ako. May 100 akong alagad. Sayang ito, haha. Ayan, Madam Kronik. Ayan, Madam Kronik. Dikitan mo si Biboy. Meron daw 10 ayuda. Madam Kronik. Almadan. Ayan. Ayan, nandito ako sa bahay mo. Kronik. Madam Kronik. DJ Collins Remix. May harang. Ano ko lang, click arak agad. Mama Marge. Ayan si Mama Marge. Nagbaba ng bahay, Mama Marge. Ayan, WTW. Kronik bababahay. Ayan. Ayan, Madam Kronik. Ang kaming channel din yan, Biboy Lalabs. Pwede mo rin siyang buto channel. Tapusin ko lang tong harang mo, Madam Kronik. Wow, we watch. Ayan, nagbaba na ng bahay. Pang-apat ayuda ko sa'yo, ho. Salamat, Lalabs. Ayan, Madam Kronik. Ganda. Haba ng hair, si Rapunzel. Hindi na ako magbakas, Madam, para hindi ako makita ni Lolo na pumunta sa bahay mo. Unang dikit. Ayan, may harang na naman. Daming harang. Ang galing kumanta ni Madam Kronik. Sana all. Sana all magaling kumanta. Unang dikit yun sa'yo, Madam Kronik. Ito pangalawa. Yes, B-boy. Ayan. Ang bait naman ni B-boy. Hindi ko na dinakitan yung ano mo, John. Yung alagads mo. Salamat, Madam Damin. Madam Damin ba kaya? Madam Damin. Ayan, may harang ka na naman. Anday mo namang harang. Uy. Kada click may harang. Pang-apat ayuda, B-boy. Ayan. Ayan, salamat, Jun. Hindi ko na yung jacket ang Lalabs, ha. Dikit talaga yan sa'yo, B-boy. Dikit na dikit na yan. Ayan, Madam Kronik. Oh my God, tong harang mo. Parang 1 oras ata to, ah. Isang oras na harang. Tuba ne, drink now, higit everywhere. Tuba ne, drink now, higit everywhere. Tuba ne, drink now, higit everywhere. Tuba ne, drink now. Tumbayin mo na harang, Madam. Hindi sayang. Hayaan mo na kalahati na, oh. Kalahati na. Chronic Trends channel din from Mama Marge. Ayan. Si Mama Marge nagbaba ng bahay. Mama OTW. Ayan. Ay, natapos na. Salamat sa Diyos. Ay, ito na. Nandito na ako. Oh, ang sexy naman ni Madam Kronik. Wow, ganda. Harang pa, ayan. Lalab, salamat sa parang.
Yan, pangalawang dikit to sa'yo, Madam, Chronic. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit Ang sexy naman ni Madam Chronic. Ang liit ng bewang. Sana all. check. Mama Mars dan po. Sige tuba, tuba, Ayan, pangatlong dikit to sa'yo, tuba, tuba. Chronic lalags. Everywhere, tuba, tuba, drink now, higit everywhere, tuba, tuba, drink now, higit everywhere, tuba, tuba, drink now, higit everywhere, Igit everywhere. shot tag tuba oh, Shot on Oppo. Ayan. 21 hours ago. Ayan, harang uli. Madam Chronic. 1 minute na harang. Yung mga ayuda ko sa'yo, host. Ayan. Salamat, June. June, salamat. Ayan, tingnan ko kung meron pa akong maibigay sa'yo dito. Thanks, Madam Damin. Madam Damin. La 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 la. DJ Tollens Remix. Sayaw halupit sila. Dorno, Dorno, Dorno. Ma'am Chronic dan sa'yo pulpak tamsak dikit ako sa'yo 3.12k to 3.13k ka na. Ayan, ha ha ha, Madam Damin. Ayan, Madam Chronic, nasa harang pa ako. Pangatlong dikit lahat may harang. Naglagas ako, ma'am. 7:33 na ako. Oo nga, Biboy, naglagas ka, lalabs. Sayang. Pink vlog dan from Mama Marge. Sige, Mama Marge, magbakas ka po dyan. Ako muna yung magsukli sa'yo. Mama Marge, salamat. Oo, naglagas ka, Biboy. JTV, saan na bahay mo? Ano yan siya, lalab, si Jojo the Farmer, yung paano niya pangalan. Jojo the Farmer, ibaba ko yung bahay niya, wait lang. Baba ko yung bahay niya. And meron siyang meron siyang premiere. DJ Tollens Remix. Oh my God. Ayan yung bahay ni Jojo. Samira, may love shoutout. Ayan, binaba ko yung bahay ni B-Boy. Ayan yung bahay niya. Bahay niya yan, lalabs. Pag magdikit sa akin, ma'am, manood mo ng mga 12 minutes, ma'am, para hindi malagas agad. Ayan. Okay po, parang B-Boy. Patang mo lang dito. Ayan. Hindi ka nasarapan.
Paano makakatulog? Dalaw kapag magilis ako biboy ay daan kita payudaan balik ngayon kasi tambay lang kay madam habang breakfast back to work na maya. O nga biboy, puntahan mo yan si Madam Chronic. Kalimbangin mo lalabs. La. Anim na ayuda ho. Salamat lalans. Salamat. Ba't ayaw na itong ano? Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Southern Leyte. Parang ganong tao ngayong araw. Anong nangyari? Ayan, Diyos sa Merto. May glab shout out. Diyos sa Lalab, salamat. Diyos sa ayan nagbaba ng bahay. Vital, may glab shout out. Dantam sa cos from Vital. Ayan. Mama Marge. Nandito ko sa bahay mo, Mama Marge. Napunta pala ako sa ibang dimension. Ha? Ayan, Madam Chronic, salamat po. Pumimbar si Madam Uy. Ayan, Madam Chronic, maraming salamat po. Nakakagulat ka naman. Ayan, Madam, salamat. Madam Chronic. Salamat, Madam Oy. Welcome, Madam. Madam Damin. Ayan. Yan, naglabi natin yan si Madam Chronic. Jo TV, naglagas ka bahay mo, 806 ayuda ko sa'yo, 5 lang kasi lagas ka, sayang. Wag mo nang ituloy B-boy. Sayang lang lalabs, wag na. Wag mo nang ituloy. Kasi oras na ng lagas ni Lolo. Ayan, lagasan na. Sayang lang yan. Wag mo nang ituloy lalabs. Magsasayang ka lang ng banana. Hinaglaban natin yan si Madam. DTS Orkes Chronic pala. Nawawala ko sa sarili ko. Ibaba mo na kita, B-boy, ha. Baka lagasin ka ng lagasin eh. Ayan. Sandali, ma'am. Mag-delete muna ako kasi nandyan na lolo ko. Oo, hayaan mo na malagas ganun magmukbang si lolo. Itigil mo muna lalab, sayang yan, oy. Mumukbangin lang yan ni Tatang. Ayan, Jessica So, tinakpan. Nawala ka, Pretty Striker, kanina. Mama Marge. Ito, Mama Marge. Sukli ko kanina. Pagdikit mo kay
Ha, ayan. Makisayaw, makihataw, kasama ang PMS Boys. Dikit talaga yan sa'yo, B-boy. Grabe, Jessica. Ayan, Lia Guanon, may grab shout out. Good morning, Lalabs. Ayan, may jacket ka na, Lalabs. Lia Guanon. Ayan, Lalabs, salamat, may jacket ka na. Lalab, maraming salamat. Maraming salamat, Lalabs. Pa-jacket, Rose, may jacket ka na, Lalabs. Jojo the Farmer, ayan. Ayan na yung original ni Jojo. Kanyang main channel. Jojo the Farmer. Grabe si Jessica, makapakwagas. Mga bias. Andyan si Leia. Ayan si Leia, nagbaba ng bahay. Ayan, Leia, nandito ko sa bahay mo, Leia. Biyang kita 5, Leia. Baby pa yung bahay niya. Kalimbangin mo yung nakapin, Leia, Lalabs. Ayan, nag-i-elisyon si Madam Chronic. Maraming tao dyan, Lalabs. Pag pumunta ka dyan, maraming ayuda. Ayan yung nakapin, Leia. Bili kita ng 5, Leia. Ayan. Hindi na ako magbakas, Leia. Dito ko sa bahay mo. Unang dikit. Making white orchids using plastic bag. Yan sa nakapinos. Sige, lalabang bakas ka, nandyan lang yan siya. Ito, Leia, unang dikit sa'yo. Hindi na ako magbakas, ha, para hindi malaman ni Lolo na pumunta ako sa bahay mo. Makisayaw, makihataw, kasama ang PMS Boys. The best. Put your hands in the air, put your hands in the air, put your hands in the air. Ayan, TW na sa'yo, Lalabs. Yan, Leia, pangalawa, Leia. May harang na agad, oy. Jojo the Farmer Dan from Leia. Ayan, Jojo. Pasok lang si Leia, Lalabs. Dan sa nakapin. Ayan, Leia, dikit na, pangalawang dikit. Web House. Big love shoutout, Web House. Pangatlong dikit to, Leia. Leia Guanon. Leia Dan, ayan. Yan, Dan na sa'yo si Madam Chronic. Okay, Leia, wait lang. This is General Mobile Sound. Ayan, Leia. Nikit na to sa'yo, Leia. Pangapat. Sa orchids mo, hindi na ako nagbakas. OTW Leia Guanon. Ayan. From Web House. Hey, Ailinski. Ayan. Dragon Gaming ang palatandaan. Lalamig love shout out. Hello. Lalab palatandaan. May love shout out in Dragon Gaming. Ayan, Lalab Dragon Gaming. May love shout out. Pang-5 dikit to sa'yo, Guanon, Leia.
Ayan si Palatandaan, Petty Striker dan Pramgaya. Ayan si Palatandaan, nagbaba ng bahay. Palatandaan. Ayan Lia, 327 ka na. 3 na lang pala. Lia, dan sa'yo from Joe TV Korea. Ayan. Ayan Lia, pasuklian na lang. Ay, dan na sa'yo kanina si Lia, ano? Jojo. Bakit mo binura Palatandaan, Lalabs? Party na kasama ang General Mobile Sound. Web House TV, salamat dan na rin ako sa'yo. Ayan Lia, gawin na kitang 30. 330. Ayan ang Palatandaan, nagbawa ng bahay, lablabin natin. Yan si Palatandaan, anak kami yung channel din yan mga lalabs. Dalawa na lang kay Leia. 30 na natin si Leia. Ito ko sa bahay mo Leia, hindi na ako nagbabakas. Sige ma'am, out muna ako next time na lang kasi pahinga muna sipi ko. Okay lang ma'am, out muna ako sa'yo. Ayan. Sige Biboy, salamat na labs. God bless. Sige, pahinga muna. Anthony Miglab, shout out. Anthony Benitez Miglab, shout out na labs. Yan Lia, sabay mo ako uli. Ayan Lia, lahat naman may harang agad. Lahat. Latest video, ayan. Uskain mo na ako, agahan, mag-iwan lang po ng bakas. Sige lang Jula Labs, kumain ka na. Yan na to kay Leia. Yan, isa na lang Leia, mag-30 ka na. 3:30. Okay po, salamat po sa'yo ma'am, God bless din sa'yo. Ayan, bye. Sige na Labs, bye-bye, ingat ka. Ayan Lia, isa na lang. Fly high butterfly, fly butterfly, fly high butterfly, fly butterfly, fly high butterfly. Fly high butterfly. Paru G. Ayan Lia, ano ka na, 3:30. Skip ko na yung harang mo kasi hindi ka pa naman muni, may harang ka na. Ayan. This is the mix of DJ Dones. Ayan, 3:30 ka na Lia, lalabs. Tingnan ko kung nakadikit yung main ko sa'yo, tingnan ko ah. Anthony Benitez Dan from Lia. Ayan, Anthony lalabs, Dan si Lia sa'yo lalabs. Suklian na lang. Ayan Lia, idikit ko na yung main ko sa'yo ah. Di ba pala ako nakadikit sa'yo? Ang Palatandaan Dan sa main mo ba yan? Main yan, ano? Madam Chronic main na yan. Si Palatandaan. Yan, 3:31 ka na ano? Chronic, ay Chronic. Lia. Lia pala, ambot. Ang Palatandaan sa bahay mga kulalans. Palatandaan. Ang Palatandaan. Mobile gamer ng love shout out. Ayan, may premier pala si ano, Palatandaan.
Yung palatandaan, dikit ko na to. Matulog ka na, madam, kung sino na binabanggit mo. Ano na kasi dito, umaga na. Mamaya siguro mag-out na ako. Madam Chronic. 4:15 na dito ng umaga. Antok na rin naman na ako. Ayan. Mobile gamer, tamsak host. Ayan, mobile gamer. Bilang natin ng mga ayo-ayo na yung mga bagong pasok. Ay, syuhada. Umaga na dito. Ayan, palatandaan, lalabs. Dan sa'yo si ano, si Chronic Lalabs. Ayan, tamsakan ko yung ano mo, yung premiere. Oh, may binabakang bago, pang palatandaan sa'yo ba to? Palatandaan. Itong binaba mong bahay, maliit pa. Ulitin ko, nagkamali ata ako ng pindot. Sa'yo ba ito sa artikulo, palatandaan? Palatandaan sa'yo to. Sige, ipin natin maliit. Kala ko may premiere ka. Ang palatandaan. Siguro pag ako nag-ilis ng ganyang oras, para na akong sabog, nakadroga. Nakadroga. Ay, Madam Chronic, pag nagtapos na akong ilis nito, umaga, mga ano, siguro mga makakatulog pa ako ng alas 6 kasi 4:18 na dito. So ang gagawin ko bukas, matutulog lang ako ng matutulog. Saka malapit na ako umuwi ng Pinas. Ayan. Next month. Waiting na lang ako ng cancellation. Ang palatandaan. Sana ba si palatandaan? Haha, wow, kailan uwi mo, madam? Madamdamin. Sa katapusan ng June. First week ng July, nandyan na ako sa Pinas. Ayan. Magpahinga muna ako. Eric Lalabs. Dikit ko to sa'yo, yung main ko, palatandaan. Ayan, palatandaan. Kay artikulo. Aswang, puro aswang. O end of June. Oo, end of June. Eric Lalabing Love shout out. Ayan. Uwi din ako next month. Wow. Madam Chronic, magbakasyon ka? Saan ka ba sa atin? Ay, ano ka pala? Sana mo pala singin ng lo. Pares kayo ng salita.
Palatandaan, nandito ka pa ba palatandaan? Titan ko ng 5 yung binaba mo. Artikulo. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Yes, madam, bakasyon 41 days. Taga La Union. Ay, ang layo. Ang layo. Maro, nag-love shout out. Akala ko taga Manila ka lang. Ang layo. Pagbaba mo ng mag-ano ka na ba? Straight hanggang dun na ba yun sa inyo? O bababa ka pa ng Manila? Hakay ako Bicol. Diyos Lala, love shout out Josh. Good morning po, tamsak po. Ayan. Lalab Josh, love shout out. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Ayan si Josh, kalimbangin mo lalab yung nakapin. Ayan yung nakapin na GLS yan. Ayan si Artikulo. Clark Airport, madam, baba. Yung sa amin, hindi ko alam kung mayroong diretso pa puntang Bicol, pero baba muna ako ng Manila. Kasi may asikasuhin ako doon. Clark to my home, 3 hours biyahe. 3 hours. Matagal din, ang sakit sa puwit. Samira Lalals. Matapong. Balik-balik ka pa dyan. Hindi na muna siguro, madam. Pahinga muna ako sa Pinas. Pahinga muna ako. Kasi matagal na ako dito sa UAE. Mga 9 years na. Magano muna ako mag-asawa. Nagawa muna ako ng anak. Pag puro trabaho, walang mangyayari. Ayan. Sana all, pahinga muna, haha. Oo, mag-asawa ka muna. O mag-aasawa muna ako. Mag-anak muna ako. Kasi puro trabaho, walang anak. Wala, maiiwanan. Mag-ano muna ako, magbuntis. Sana mabuntis na ako. Eric Garcia, yan nagbaba ng bahay si Eric. I love Eric, thank you so much. Ilang taon ka na, madam? Ano? 32.
32. Tumatanda na tayo. 32 na ako. Ilang ano lang bago magkwarta 32. 8 years pa yan. 40 magmumenopause na. Ay wow, 32 kasarapan niya. Ganun ba yun? Kasarapan. Full pack dan po sa nakapinhos. Ayan, Madam Chronic. Dan po si si Josh sa'yo. 40 hindi pa menopause. Grabe ka naman. Hindi kasi pag 40 na baka mahirap ng mga anak. Josh OTW from Chronic. Ayan. Ayan, Eric nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Dito po sa bahay mo, Josh. $24. Dito ko sa bahay mo, Josh, ha? Nan. This is the mix of DJ Dolan. Sakit. Ha? Hmm? Malapit na. Eric Garcia, yan ang baba ng bahay. Natulog na. Tama na kay Guy. Ayan, Josh. Southern Later Mix DJ. Josh full pack dating dikit lalawas. Ayan. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric. Siya mapigilan, di ko siya. Siya mapigilan.
Pinapanood yung video mo, Eric Garcia Pulpak, dating dikit from Chronic Trend. Sipag naman ni Josh. Yan, Josh, dikit kita sa ilalas. Ayun, maya Madam Chronic, ako yung mag-out na. Walang ganong tao. Sige, madam. Damdamin. Ay, matulog na. Ako'y out na rin ngayon, mag-map na, ha. Sige po, mag-ano ka na map. Pawi ka na rin. Tuba-tuba ne, drink now, higit everywhere. Tuba-tuba ne, drink now, higit Whitey Pamor. higit everywhere. Tuba-tuba ne, drink now, higit everywhere. Tuba-tuba ne, drink now, higit everywhere. Tuba-tuba ne, drink now, higit everywhere. Tuba-tuba ne. Amo uuwi na, wala pa nagtrabaho, haha. Hi, butterfly. Tuba, sige tuba, tuba. Okay, madam, see you again. Sige po, Madam Chronic, maraming salamat po. Ingat ka palagi dyan and God bless. Paalam na, bye-bye po. Out na rin ako maya-maya. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Layo. And madalas wala ng mga tao, magpaalam na ako, lalab. Josh, Eric Garcia, thank you so much. And bye-bye na everyone. Bye-bye, thank you so much.